Regine Tolentino here. See you all this Saturday morning para sa Lutong Dasa. It's our Fit and Fab episode. So ito ang mga lulutuin natin. We're gonna do lamb mechado, chicken and sticky rice, Greek burgers, and crab and shrimp toast. Kaya magkita-kits tayo this Saturday morning at 11 a.m. only on Net 25. Together, Sunnet 25, Sunnet 25. Patay ang 9 na katao sa plane crash sa Thailand. Patuloy ang ginagawang search and retrieval operation sa mga bangkay ng mga nasawi. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. At ako si Rikki Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong Biyernes ng gabi. 3 barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources binuntutan ng Chinese Coast Guard sa Sandy Cays. 23 Pinoy seafarers na iligtas mula sa pag-atake ng Houthi rebels sa Red Sea. U.S. Vice President Kamala Harris tinanggap ang presidential nomination sa huling araw ng Democratic National Convention. Sund nuclear crater sa Iceland, nag-alboroto. At P-pop groups na SB19 at BINI pararangalan sa Billboard K-Power 100. Itinuturing ng Philippine Coast Guard o PCG na the worst so far ang maritime incident na naganap noong August 19 kung saan ay magkasunod na bumangga ang 2 China Coast Guard o CCG vessels sa 2 barko ng PCG malapit sa Escoda Shoal. Muling idinaing ni PCG spokesperson Commodore J. Tariela ang naging pinsala sa BRP Cape Engaño at BRP Bagakay. Nagkaroon kasi ng halos 5 pulgadang butas ang mga barko na tinapala naman ang PCG ng magnetized canvas para hindi pumasok ang tubig sa loob nito. Samantala nitong Miyerkules, nagsagawa ng Maritime Patrol ang 3 barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR patungo sa 3 pag-asa sand cays. Habang naglalayag, ang mga ito ay namataan ng CCG vessel na may bow number 5103 malapit sa Pag-asa Island. Ayon sa ahensya, pinaligiran ng Chinese helicopter ang mga barko ng BFAR ng halos 1 oras. Pero matapos ito ay ligtas na nakabalik ang mga BFAR vessels sa Pag-asa Island. Nilagdaan ng Pilipinas at Brazil ngayong Biyernes ang 2 kasunduan upang palakasin ang kanilang koordinasyon sa edukasyon at teknikal na kooperasyon. Sina Brazilian Foreign Minister Mauro Vieira at Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang pumirma sa mga kasunduan sa isang seremonya matapos ang pagpupulong nila. Ipinagmalaki ni Secretary Manalo na ang mga bagong kasunduan ay makatutulong sa pagkamit ng kaunlaran sa pagitan ng 2 bansa. Kasama sa kasunduan sa teknikal na kooperasyon ang mga proyekto para sa agrikultura, agham at teknolohiya. Samantala, ang kasunduan sa edukasyon ay nakatutok sa pagpapabuti ng ugnayan sa pagitan ng mga institusyong pangkolehiyo. Sinabi naman ng Department of Foreign Affairs na ang 2 bansa ay inaasahang pipirma pa ng isang kasunduan sa kooperasyon para naman po sa peaceful space. Kinumpirma ng Department of Migrant Workers o DMW na ligtas ang 23 Pinoy seafarers na lula ng Greek flag na crude oil tanker na tinamaan ng missile ng Houthi rebels habang naglalayag ito sa Red Sea. Ayon sa ahensya, sumaklol ang French Navy sa mga tripulante ng MT Zone Union at nadala na nila ang mga ito sa pantalan. Inihayag ng DMW na lahat ng 23 Pinoy seafarers ay pumayag na sumakay sa naturang oil tanker at hindi nag-avail ng kanilang right to refuse sailing.
Samantala, pinayuhan naman ng Department of Foreign Affairs o DFA ang mga Pinoy seafarers na iwasan ang mga deployment sa Red Sea at gamitin ang kanilang right to refusal dahil sa lumulubhang sitwasyon sa lugar. Nanawagan ng Pilipinas sa United Nations Security Council o UNSC na isulong ang pag-usad ng isang comprehensive and context-specific approach in conflict prevention. Layo ng naturang approach na matugunan ang malawak na aspekto ng conflict prevention kabilang ang global, regional at national levels. Sa isang pahayag, ibinahagi ni Philippine Permanent Representative to the United Nations in New York, Antonio Lagdameo, ang naging tagumpay ng Pilipinas sa peace process nito na naging ugat ng pagkakatatag ng BARM region. Hinimok ni Lagdameo ang ibang estado na lumahok na mga direktibang nagsusulong ng konkretong preventive action para sa mga peace operations. Sinabi ni Lagdameo na mahalaga ang pagkakaroon ng mga dialogo at implementasyon para itaguyod ang kapayapaan sa rehiyon. Matatandaang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang plano nitong gawing non-permanent member ng UNSC ang Pilipinas. Iniulat ng Bureau of Customs na nakumpiska ng mga otoridad ang mga smuggled na sigarilyo at peking produkto na nagkakahalaga ng 5 bilyon at 500 milyong piso sa isang raid sa Bulacan. Sinabi ni Customs Commissioner Bienvenido Rubio na nadiskubre nila ang mga items sa isang inspeksyon sa 19 na bodega sa May Kawayan City nitong Huwebes. Ang mga inspeksyon ay nagbunga ng 5 bilyong piso na halaga ng peking mga produkto katulad na lamang ng gadgets at mga kasuotan, habang may 500 milyong piso na halaga naman ng smuggled na sigarilyo. Sinabi ni Customs Deputy Commissioner Juvie Max Oy na marami sa mga natagpuang items ay mga ordinaryong devices at gadgets na ginagamit ng mga Pilipino sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Dagdag pa niya na ang mga bodega ay pansamantalang ipinadlock at tinatakan upang maprotektahan ang mga nasamsam na produkto. At good news naman po muna para sa mga motorista dahil asahan po ang big time na bawas sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Batay sa pagtaya ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, sa 4 na araw ng kalakalan, nasa 1.15 hanggang 1.35 ang bawas sa presyo ng kada litro ng gasolina. 2 hanggang 2.20 naman ang kaltas sa presyo ng kada litro ng diesel. At nasa 1.90 hanggang 2 piso ang rollback sa presyo ng kerosene. Ipinagpalagay ng ahensya sa mahinang demand ng langis sa pandaigdigang merkado kung kaya't bumaba ang presyo nito. Arestado ang 7 Pilipino na sangkot umano sa isang cyber scam network sa Laos. Kinumpirma ito mismo ng Department of Foreign Affairs o DFA. Ayon sa gobyerno ng Laos, 771 katao mula sa 15 mga bansa ang naaresto noong August 12 sa Golden Triangle Special Economic Zone sa Bokeo Province. Pinaghihinalaan na nasa isang pugad ng mga iligal na aktibidad ang Golden Triangle Special Economic Zone. Sinabi naman ng DFA na nakauwi na sa Pilipinas ang 7 akusado, ngunit patuloy nila silang nakikipagtulungan sa mga otoridad sa Laos upang maresolba ang naturang cyber scam. Isasara ang mga kalsada sa paligid ng Mendiola sa Maynila para sa 2024 bar examination sa susunod na buwan. Sa isang social media post, sinabi ng Manila Public Information Office na ipatutupad nila ang road closure sa mga petsang September 8, 11 and 15 sa bahagi ng Mendiola malapit sa San Beda University. Magsisimula ang road closures mula alas 2 na madaling araw hanggang alas 7 ng gabi. Kabilang sa maaapektuhan ng road closure ang Mendiola Street, magkabilang linya mula Peace Arch hanggang Malacanang Gate. Pati na rin ang Concepcion Agila Street, magkabilang linya mula Mendiola Corner, Jose Laurel Streets sa kaparehas din po na oras. Bukod sa San Beda University sa Manila, ay testing center din para sa bar examinations ngayong taon ang University of the Philippines. At dahil po dito, pinapayuhan ng Manila government ang mga motoristang gumamit ng alternatibong daan sa panahon ng bar exams.
Sunod, India, itinanggi ang kumakala sa social media na sila raw ang nagdulot ng pagbaha sa Bangladesh. Volodymyr Zelensky sinita si Narendra Modi pagdating niya sa Kiev. Ang United Nations muling nananawagan para sa isang tigil-putukan sa kabila ng polio outbreak. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion. Hello people! Papalapit na naman ang weekend. Ibig sabihin, it's again a new episode of Corina Interviews. Hindi lang mga queens ang kayang sumungkit ng corona para sa Pilipinas. Taas ang kamay ng mga fangirls dyan dahil 4 na nagpopogi ang mga pageant kings ang dapat yung abangan ngayong weekend. Pero sa likod ng kagwapuhan on stage, kakaiba pala ang kanila mga kwentong buhay at talent. May dating matadero ng karne sa palengke, merong ugly duckling to Prince Charming, may isang mahusay umacting at isang sketching at singing naman ng talent. Wow, lahat ng yan. Dito lang sa Corina Interviews Sundays, 6 p.m. pagkatapos ng comedy series na Goodwill sa Net25. Together, Sunday 25. Sunday 25. This Sunday on Cine Throwback. The city was named Goldopolis. The entire city's infrastructure was made out of gold. However, one day an earthquake wiped the city away. According to this map, we should be near the city. But I don't see it. I think I've already heard about that dangerous flower called Araune. Do you copy? Do you copy? Radio check. Mission was successful. The Nightmare Arani experiment was a success. This Sunday, 12 noon, here on Net25. Let's get together. Sunday 25. Abangan niyo po kami tuwing Sabado at Linggo 8 to 9 a.m. Dito lang yan sa Net25. Ito ang tahanan. Ako po si Ate Sherilyn. Lima sa mga bata sa Haiti ang namamatay o nasusugatan bawat linggo sa unang 6 na buwan ng taong 2024 dahil po yan sa tumitinding labanan ng mga gangs doon. Ito ay ayon sa pagsusuri ng international NGO na Save the Children sa ulat po ng United Nations patungkol sa nasabing bansa. Hindi bababa sa 131 bata ang namatay o nasugatan na sa simula pa lamang ng taong ito. Karamihan sa kanila ay mga tinamaan ng ligaw na bala habang nagsasagawa ng pag-atake ang mga armadong gang sa kanilang komunidad. O dahil na rin sa pakikipaglaban ng mga gang sa iba pang armadong grupo at kapulisan sa mga kalsada. Ang maliit, subalit lumalaking bilang din sa mga kabataan ay sadyang pinuntirya dahil sa hinalang sumusuporta ang mga ito sa lokal na grupong pangdepensa, karibal na gang o hindi kaya ay ang mga pulis. Ang iba ay pinatay pa ng publiko matapos maparatangan na maliliit na kasalanan. Patuloy pa rin na nasa kontrol ng mga armadong gang ang mahigit 80% ng kabisera ng Haiti na Port-au-Prince. Bagaman may nakadeploy ng International Task Force, ayon sa Save the Children, mas marami pang bata ang maaaring malagay sa panganib na mamatay dahil dito. Binisita ni Taiwan President Lai Ching-te ang Kinmen Island para gunitain ang ika-66 na anibersaryo ng pangalawang Taiwan Strait Crisis. 我们目的
是希望两岸和平发展。台湾是热爱和平的国家，台湾人民与人为善，我们不再反攻大陆，但是我们也不愿意受共产党统治，我们要继续过民主、自由、人权、法治的生活。大家说对不对？大家说对不对？ Sa kanyang unang pagbisita sa Kinmen matapos manumpa bilang Pangulo ay nag-aalay ng memorial wreath sa Memorial Park bilang tanda ng pag-atake ng China sa kanilang bansa. Iginiit naman ng presidente ng Taiwan na wala silang hangarin na kunin muli ang mainland pero wala rin siyang intensyon na magpasakop sa Communist Party. Hangarin daw niya para sa Taiwan ang maipagpatuloy ang buhay sa ilalim ng prinsipyo ng demokrasya, kalayaan, karapatang pantao at hustisya. Ang Kinmen at Matsu Islands ay nasa ilalim ng jurisdiksyon ng Taiwan magmula noong taong 1949 nung lumikas papuntang Taipei ang gobyerno ng Republic of China laban sa komunistang partido sa pamumuno ni Mao Zedong. Wala pang nagaganap na kasunduan ukol sa pagbati mula sa magkabilang partido. 说明年的我们的军事预算比今年还要多，我们年年增加。我们除了照顾官兵，保障官兵的权益，有更好的生活以外，我们提高训练，购买精良的武器，还有设备，同时跟民主阵营肩并肩站在一起。 Factually not correct. Ito ang sagot ng pamahalaan ng India sa mga paratang na may pananagutan ito sa mapaminsalang baha sa Bangladesh. 3 milyong katao ang naaapektuhan ng matinding pagbaha sa Bangladesh at ayon sa gobyerno ng Dhaka, ang pagbaha sa kanilang lugar ay dahil sa desisyon ng India na buksan ang Dumbar Dam sa Gumti River sa Tripura. Hindi man lamang daw nagbigay ng babala o abiso ang India na bubuksan nila ang dam kung kaya't hindi nakapaghanda ang mga mamamayan sa Bangladesh. Subalit, sumagot ang Indian Foreign Ministry at sinabing ang mga catchment area na Gumti River na dumadaloy sa India at sa Bangladesh ay nagdanas ng matitinding mga pag-ulan sa mga nakalipas na araw at ito anya ang siyang dahilan ng mga pagbaha sa Bangladesh. Ipinaliwanag ng New Delhi na ang Dumbar Van o Dam ay malayo sa border ng India at Bangladesh at nagpapadalaan nila sila ng real-time flood data sa Dhaka dahil bahagi ito ng kailang bilateral protocol. Ipinagdiwang ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang National Flag Day ng Ukraine sa pamamagitan ng isang talumpati na nagbigay diin sa kanilang pakikipaglaban sa Russia. Ми зараз в цій війні в першу чергу відвоюємо для України, для українців саме право на справедливість, на своє, на свою свободу, на свою національну гідність, на свою безпеку, на свою власну державу. І на те, що злочинці, які прийшли зруйнувати Україну і які принесли руїни саме в наш дім, точно матимуть руїни у себе вдома. Ang seremonyang ito para sa Independence Day ng bansa ay naganap sa gitna ng tumitinding pagsalakay ng Russia sa teritoryo ng Ukraine. Gayon din ang kamakailang biglaang pagsalakay at paglusob ng Kiev noong Agosto 6 sa teritoryo ng Russia sa Kursk. Samantala, nagsagawa naman ang Russia ng mahigit 50 pag-atake na sa mga frontlines sa Donetsk na tinatangka nilang makuha sa lalong madaling panahon. Sinakop na rin ng Moscow ang isa pang settlement sa malalim na bahagi ng teritoryo ng Ukraine at nagsagawa ng ilang drone attacks. Ito ay bilang ganti sa air attacks ng Kiev sa rehiyon ng Volgorod sa Russia na nagdulot ng mga pagsunog at pagsabog ng mga bala na tumagal ng ilang oras.
Dumating na po si Indian Prime Minister Narendra Modi sa Kyiv ngayong Biyernes upang magsagawa ng pagpupulong kasama si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Ito ang kauna-unahang pagbisita ng isang Prime Minister ng India sa Ukraine mula nang nagdeklara ito ng independence mula sa Soviet Union taong 1991. Inaasahang tatalakayin ni Prime Minister Modi ang mga ugnayang pang-ekonomiya at kooperasyon sa depensa at science and technology sa pagitan ng dalawang bansa. Kasama rin sa usapin ang maselang paksa ng isang kasunduan upang wakasan ang digmaan katapat ang Russia. Subalit, hindi pa rin malinaw kung si Modi ay magiging isang epektibong mediator na nakikita na maraming bilang masyadong malapit kay Russian President Vladimir Putin. Agara namang sinita ni Zelensky pagsalubong nito kay Modi ang kamakailang pagpupulong rin ng Indian Prime Minister at Russian President. Subalit, binigyan diin pa rin ng mga opisyal ng Ukraine ang importansya ng pag-uusap ni Zelensky at Modi, lalo na dahil rin sa impluwensyaan niya ng New Delhi sa Moscow. Itinaas ang seguridad sa isang NATO airbase sa Germany dahil sa impormasyon ng intelihensya ukol sa isang potential threat. Ang Geilenkirchen Air Base malapit sa border ng Netherlands ay kung saan nakabase ang NATO's Airborne Warning and Control System o AWACS aircraft. Inihayag ng NATO AWACS fleet na kanilang itinaas ang antas ng seguridad, ngunit hindi nagbigay ng detalye ukol sa likas na katangian ng potensyal na banta. Gayunpaman, binigyan diin nila na nagpapatuloy ang mga operasyon ng ahensya ayon sa plano. Ayon sa mga lokal na media, nakita rin ang mga police cars sa labas lamang ng airbase. Ang insidenteng ito ay nangyari matapos inilagay ang isa pang major Air Force base sa lockdown noong nakaraang linggo dahil sa takot na maaaring matamper ang supply ng tubig nito. Sinimula ni French President Emmanuel Macron ang pakikipagpulong sa mga lider ng partido ng iba't ibang ideolohiya upang makapagtalagana ng bagong Prime Minister para sa bansa. Hindi nagtagumpay ang naunang desisyon ni President Macron sa pagsasagawa niya ng snap parliamentary election. Nawalan na maraming upuan ang kanyang centrist coalition sa mga botohan noong Hunyo 30 at Hulyo 7 na nagresulta sa isang hung parliament. Nagdulot po ito na malaking katanungan kung sino nga ba ang magiging susunod na Prime Minister ng bansa ngayong mas mahina na ang partido ni Macron. Si Lucy Costed ang kandidato na suportado ng mga Socialists, Friends Unbowed, Greens at maging ng mga Communists para sa posisyon. Ang iba pang posibleng kandidato ay kinabibilangan ng isang Conservative Regional President, si Xavier Bertrand at dating Socialist Prime Minister Bernard Cazeneuve. Inanunsyo ng Israeli Army na formal lang magbibitiw sa pwesto si Israeli Military Intelligence Chief Major General Aharon Halifa. Ang kanyang paghain ng formal na resignation ay dahilan marahil sa kanyang kabiguang mapigilan ng pag-atake ng Hamas na naganap noong October 7 ng nakaraang taon. Siya ang unang senior official na nag-ako ng responsibilidad para sa nangyaring insidente na ikinasawi ng halos 1,100 katao at pagkadakip ng nasa 240 hostages. Ayon naman kay Defense Minister Yoav Gallant, ay papayagan niyang formal lang bumaba sa pwesto at magretiro si Halifa kapag may nahanap na silang kapalit. Nakasaad sa sulat ni Halifa ang parting statement na the Intelligence Directorate under my command did not live up to the task we were entrusted with. I carry that black day with me ever since, day after day, night after night. I will carry the horrible pain of the war with me forever. Magmula noon ay patuloy pa rin ang panawagan ng mga residente ng Israel na mapagkasunduan ang tigil putukan upang mapakawalan na ang mga nadakip ng Hamas at mapahupang tensyon sa kanilang rehiyon. Mahigit 40,000 Palestino na ang namatay at halos 100,000 naman na nasugatan dahil sa patuloy na labanan sa gitna ng pagitan ng Israel at Gaza. Rosel Feria po para sa balita. Sa kasalukuyan, nasa 40,223 na ang death toll sa Gaza dahil sa giyera sa pagitan ng Hamas at Israel. Sa nakalipas na 24 oras, ang mga pag-atake ng Israel sa teritoryo ng Palestine ay nagresulta sa pagkamatay ng 50.
124 naman ang sugatan. Sinabi ng Hamas-run civil defense na hindi bababa sa 12 tao ang napatay sa airstrike ng Israel sa isang paaralang nagsisilbing kanlungan ng mga taong lumikas sa Gaza City. Inatake din ng Israel ang isang command at control center ng Hamas. Ang pinakahuling usapan ukol sa ceasefire sa Gaza ay ginanap sa Doha, Qatar, kung saan nagtipon ang mga negosyador mula sa Israel, Estados Unidos, Qatar at Egypt. Walang kinatawan mula sa Hamas ang dumalo. Ang negosasyon ay sinuspinde mula noong Agosto 16 at nakatakdang ipagpatuloy sa Cairo ngayong linggo. Noong Agosto 18, inakusahan ng Hamas ang panukala ng mga negosyador na tumutugon lamang umano sa mga hinihingi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Para sa World Humanitarian Day ay nanawagang muli si United Nations Secretary General Antonio Guterres at ang kanyang ahensya para sa tigil putukan o tigil giyera at karahasan sa buong mundo. On this World Humanitarian Day, we pass to honor to extraordinary courage the selflessness of humanitarian workers around the world. These individuals put their lives on the line to bring relief, comfort, and hope to those who are most in need. Ayon kay Guterres ay naging matagumpay ang kanyang organisasyon na maghatid ng tulong sa mahigit 140 milyong katao noong nakaraang taon sa kabila ng potensyal na panganib na hinaharap ng mga social workers nito. Tinawag din nila ang 2023 bilang pinakamapanganib na taon para sa UN dala ng nangyari sa Gaza, Sudan at iba't iba pang parte ng mundo kung saan may mga naatake, namatay at dinakip kasama ng sibilyan na kanilang sineserbisyohan. Saying enough is enough. Civilians are not targets. Humanitarians are not targets. And we are appealing to those in power. Act now to end the violations. Act now to end the impunity with which these heinous attacks are committed. Base sa datos na inilabas ng UN Office for the Coordination of Humanitarian Affairs ay umabot sa 280 ang namatay sa kanilang kasamahan noong nakaraang taon. Ginugunita ang World Humanitarian Day tuwing August 19 bilang paalala sa pambobomba ng UN Assistance Mission sa Iraq noong August 19, 2003 na ikinasawi naman ng halos 22 at nasa halos 150 naman ang nagtamo ng sugat. The memory of that day remains etched in our hearts, reminding us of the immense sacrifices made by those who dedicate their lives to the pursuit of peace, security, and human dignity. The Canal Hotel was more than just a place of accommodation. It was a symbol of our commitment to diplomacy, cooperation, and understanding. Ayon naman kay U.S. Envoy to the United Nations, Linda Thomas-Greenfield, abot tanaw na daw nila ang Gaza ceasefire at hostage release deal. Colleagues, Secretary Blinken just concluded his 9th visit to the region since Hamas attacked Israel on October 7th and unleashed a war that has caused so much suffering and devastation. The Secretary reaffirmed the United States' ironclad support for Israel's security, but he also aimed to advance discussions on a comprehensive ceasefire and hostage release deal that now is in sight, and to emphasize that no one in the region should take any action that would undermine ongoing negotiations. Sa kanyang privileged speech sa United Nations Security Council, hinikayat ng Estados Unidos ang kanilang mga kasamahan na kumbinsihin ang militanteng grupo ng Hamas at tanggapin ang nasabing bridging proposal na pinirmahan na ng Israel. Dagdag pa niya, consistent umano ang bridging proposal na isinusulong ng Estados Unidos sa planong inihain ni President Joe Biden sa pagtitipon nila ng negotiating body kasama ang Qatar at Egypt.
Hindi umuusad ang nasabing kasunduan dahil sa mga karagdagang hiling ng Israel ukol sa panukalang ipinakita ni Biden noong Mayo. Pinuri naman ni UN Special Coordinator for the Middle East Peace Process, Tor Wennesland, ang pagsisikap ng tatlong bansa sa pagbabalik ng kapayapaan sa Gaza. Subalit anya, time is running out. A ceasefire and hostage release deal in Gaza is imperative now for regional peace and security. I have continued to emphasize that message in support of regional de-escalation in discussions with all relevant parties and member states in the region, including Lebanon, Egypt, and Qatar. I commend the mediators, Egypt, Qatar, and US, for their continued relentless efforts in Doha and in Cairo this week. I urge the parties to reach a deal in the coming days. There is simply no time to lose. The UN remain committed and ready to scale up humanitarian assistance during a ceasefire and supporting implementation of a deal. Only a sustained ceasefire can enable a full-scale humanitarian and early recovery response in Gaza. Mr. President, the profound social, economic and political fallout from the devastation is yet to be seen and comprehended. We must work to put in place as soon as possible the political and security framework necessary to more ably address the humanitarian crisis, start early recovery, and eventually rebuild Gaza, as well as changing the negative dynamic at the West Bank. These political and security frameworks, even ones that are considered transitional, cannot be divorced from the context of the ongoing Israeli occupation and unresolved Israeli-Palestinian conflict. There are no shortcuts and no quick fixes. Nanawagan naman si Palestinian Ambassador Riyad H. Mansour para sa agarang aksyon sa kabila ng umuusbong na polio outbreaks sa kanilang rehiyon para mapigilan po ang mas marami pang casualties. Mr. President, Gaza had been polio-free for the last 25 years. Now, it is under the imminent threat of the spread of this terrible disease that can cause paralysis and death. Gaza does not need more paralysis and death. First by bombs and bullets, now combined with occupation-sponsored famine and disease. Gaza has witnessed life destroyed. It needs life to be restored, and it needs it right now. We fully support the proposal of the Secretary General for an urgent vaccination campaign to stop the spread of this disease. Any obstruction of this effort will serve as further proof of Israelis' genocidal intent and actions against our people. The Secretary General said the end of this month, along with humanitarian organizations in the medical field, to begin this campaign. Are we going to be supporting him in implementing the vaccination campaign and the ceasefire that he is calling for? Sinagot naman ito ni Israeli Ambassador Danny Danon kung saan sinabi niyang hindi raw sinasadya ng kanilang mga sundalo na pumatay ng mga sibilyan. Bagkus, nakikipagtulungan pa ang Tel Aviv na mapadali ang pagpasok ng tulong papunta sa Gaza at magsagawa ng vaccine drives. We did not ask for this war. We are neither intentionally killing civilians nor overseeing a famine. There is no famine in Gaza. Since the start of the war, Israel has facilitated more than 14,000 trucks carrying aid, including over 700,000 tons of food. We also continue to work with our partners addressing the medical needs in Gaza. Between December 23 and January 24, enough polio vaccines for over 2 million Gazans were delivered. Partnering with WHO and UNICEF,
between 95 to 99% of Gazans are already vaccinated. This campaign is taking place without any UNRWA involvement. As we speak, another comprehensive vaccine campaign is being launched for children under the age of 10. With all due respect to our allies, the Israel Defense Forces have always taken pride in being the most moral army in the world. In impossible conditions, Hamas knows that causing civilian casualties and depriving their own people of food will generate public outcry. So that is what they do. They're very good at that. They put civilians in harm's way and deprive them of the aid the international community has provided. Rather than condemn Hamas's outrageous abuse of its own people, international aid organizations like UNRWA and other organs of the UN have chosen to collaborate with Hamas. Sa ibang balita, noong Huwebes ay opisyal na tinanggap ni Kamala Harris ang Democratic Party nomination para sa pagkapangulo. Sa kanyang talumpati bilang pagsasara ng 4 na araw ng Democratic National Convention, ipinakita ni Harris ang pagkakaiba niya kay Republican presidential candidate Donald Trump. On behalf of everyone whose story could only be written in the greatest nation on earth, I accept your nomination to be President of the United States of America. Dinala ni Harris ang kanyang audience sa isang baliktanaw. Isinalaysay niya kung bakit siya pumasok sa karera ng abogasya. Anya, naging tagalitis siya upang protektahan ang mga biktima ng krimen. Sinabi ni Harris sa mga delegadong masayang nagsisigawan na iisa lang ang kanyang kliyente at yan ay ang mga tao. Sinabi ni Harris na iisa rin lang ang kliyente ni Donald Trump at ito ay ang sarili nito. Inilarawan ni Harris si Trump na isang lalaking hindi seryoso. Subalit ang ibalik siya sa White House ay hahakot ng seryosong mga kahihinatnan. Dagdag ni Harris, nais ng mga diktador sa mundo na ibalik sa pwesto si Trump dahil madali itong manipula. Anya, ang kailangan lang nilang gawin ay gamitin si Trump sa pambobola at mga pabor. Bilang bahagi ng economic platform ni Harris, nangako siyang bigyan ng tax cut ang middle class, hindi tulad ni Trump na anya ay nagbibigay ng taxes sa mga bilyonaryo. Now compare that to Donald Trump, because I think everyone here knows he doesn't actually fight for the middle class. He doesn't actually fight for the middle class. Instead, he fights for himself and his billionaire friends. And he will give them another round of tax breaks that will add up to $5 trillion to the national debt. And all the while, he intends to enact what in effect is a national sales tax, call it a Trump tax, that would raise prices on middle-class families by almost $4,000 a year. Well, instead of a Trump tax hike, we will pass a middle-class tax cut that will benefit more than 100 million Americans. Ani Harris, proprotektahan niya ang kalayaan ng mga tao at iingatan ang buhay ng mga ito mula sa gobyerno at hukuman at nangangakong poprotektahan ang karapatang bumoto ng mga ito. Dagdag pa ni Harris, bubuhayin niyang muli ang border bill upang kontrolin ang illegal immigration. Binasura ng Republican sa Kongreso ang batas na ito matapos nilang suportahan dahil inisip na makasisira ito sa kampanya ni Trump. Pagdating sa kalikasan, Ani Harris, may karapatan ng tao sa malinis na hangin at tubig. Nangako rin ito na magpapatupad ng environmental regulations imbis na luwagan ang mga ito. Ipinangako rin niyang pananatilihing pinakamalakas at pinakamatatag na puwersa ang militar ng US sa buong mundo. And America, we must also be steadfast in advancing our security and values abroad. As Vice President, I have confronted threats to our security, negotiated with foreign leaders, strengthened our alliances, and engaged with our brave troops overseas. As Commander-in-Chief, I will ensure
America always has the strongest, most lethal fighting force in the world. And I will fulfill our sacred obligation to care for our troops and their families, and I will always honor and never disparage their service and their sacrifice. Ayon kay Harris, mananatili ang US sa NATO na may kakabit na pangako. Binanggit rin ni Harris na patuloy ang trabaho nila ni Pangulong Joe Biden ukol sa Gaza ceasefire. Ngayong tapos na ang DNC sa Chicago, hamon ngayon ni Harris at sa kanyang running mate na si Tim Walz na panatilihin ang momentum o ang init ng kanilang kampanya hanggang sa araw ng eleksyon sa Nobyembre. Kapwa sila haharap sa mga debate. Naka-schedule na magharap si Harris at Trump sa 10 ng Setyembre. Si Walz at J.D. Vance naman ay maghaharap sa 1 ng Oktubre. Samantala, hamon sa Democrats na huwag makampante sa bugso ng suporta sa kanila ngayong nakaraang buwan. Ayon sa mga eksperto, kailangan gamitin nila itong pundasyon. Ang eleksyon ay sinasabing nakasalalay ng malaki sa swing states. At para sa Democrats, 2 buwang bakbakan ito kung nais nilang magdire-diretso lamang ang kanilang partido hanggang sa huli. Susunod, 7 patay at 1 dosena naman ang sugatan sa isang sunog sa South Korea. Olympians nakatanggap ng 1 milyong piso mula kay Pangulong Marcos Jr. At SB19 at Bini pararangalan sa Billboard K-Power 100 sa Seoul. Detalye pa rin ang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Kami sa isang hindi malilimutang adventure dito sa probinsya ng Batangas. Traditional kultura na sa mga Pilipino na sa umaga, hindi kumpleto ang ating araw na walang kape. Marami kami natutunan ulit, saka mga masasayang kulitan. This is Motorcycle Republic, tuwing Sabado, 5 p.m. to 6 p.m. Let's get together, Sunday 25. Sunday 25. This portion is brought to you by ang Sunukar crater sa Rikki Peninsula ng Iceland kung saan tahanan po ito ng 30,000 residente. Ayon sa lokal na ulat, nagsagawa ng forced evacuation ang mga otoridad sa lugar na malapit sa crater. Inihayag ng Icelandic Met Office, may kabuang haba na 3.9 kilometers ang bumukang fissure na humaba pa ng karagdagang 1.5 kilometers sa loob ng 40 minutes. Nakapagtala rin ng magnitude 4 na lindol malapit sa lugar dahil sa seismic activity ng fissure. Ito na ang pang-anim na pagsabog na naiulat ang Iceland kung saan ang pinakahuling eruption nito ay noong December 2023. Patuloy ang ginagawang search and retrieval ngayon sa mga bangkay ng tao na sakay ng bumagsak na eroplano sa Thailand.
Ayon sa mga otoridad ay posibleng patay na ang 9 na pasahero dahil sa tindi ng pagbagsak ng Cessna Caravan C-208B aircraft. Natagpuan sa lugar ng insidente ang ilan sa mga bangkay ng mga ito na hindi pa tukoy ang pagkakakilanlan. Pahirap pa naman ang ginagawang paghuhukay sa sasakyan mula sa putikan kung saan ay kinakailangan nilang maghukay ng 10 metro pababa sa lupa. Kabilang sa sakay nito ay ang 5 turista mula sa China, 4 na taga-Thailand at 2 piloto. Samantala, sinabi ng aviation regulator na nawalan sila rito ng contact 11 minuto bago ito maglanding sa Bangkok. Patay ang 7 katao at nasaktan naman ang ibang 12 pa sa sunog sa isang hotel sa South Korea. Ayon sa Interior Ministry ng South Korea, nagsimula ang apoy sa ikawalong palapag ng gusali. Mayroong 64 na kwarto ang hotel kung saan may 23 individual ang nasa loob ng gusali nang sumiklab ang apoy. Naapula naman ng mga bumbero ang apoy matapos ang 3 oras. Inihayag ng mga otoridad na hindi malawak ang pagkalat ng apoy sa gusali, subalit ang usok mula rito ang pumatay sa mga nanunuluyan sa nasabing hotel. Idinemanda po ng kumpanyang Shein ang shopping platform na Temu dahil kinokopya umano nito ang kanilang product images at maging mga designs. Ayon sa isang tagapagsalita ng Temu, hindi kapanipaniwala ang mga alegasyon ng Shein at sinabi pa nito na tambak ng mga kasong paglabag sa intellectual property law ang Shein, kaya nakakagulat nila na gumawa ito ng mga paratang laban sa iba. Miyerkules nagsimula ang World Robot Conference 2024 sa Beijing. Doon ibinibida ang pinakabagong mga pagsulong ng teknolohiya ng robotics mula sa nangungunang mga kumpanya at research institutes. Si Bernhard Gonzaga para sa karagdagang detalye. Kabilang sa mga pinakapopular na exhibition sa 2024 Robotic Conference ay ang humanoid robots na kayang gayahin ang mga ekspresyon ng mukha ng tao, mga robot na aso at isang robot na crepe chef. Napahanga ang mga dumalo sa conference sa kalidad ng Chinese-style crepe na inihain ng robot chef at sa ginhawa na dulot nito. Ang conference ay tatakbo mulang Agosto 21 hanggang 25 sa Beijing. Ginaganap ito taon-taon simula noong 2015. Bernhard Gonzaga para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Matapos man pong operahan dahil sa isang spinal injury, ay itinanghal ni Alex, isang participant ng Neuralink program, ang maglaro ng first-person shooting game gamit ang naturang teknolohiya. Si Alex ang ikalawang pasyente na sumali sa Neuralink program ni business tycoon Elon Musk. Naoperahan si Alex itong July sa Barrow Neurological Institute sa Arizona, USA. Ayon sa lokal na ulat, naging matagumpay ang surgery kay Alex kung saan ay naging maayos ang kanyang recovery. Gamit ang Neuralink implant, ay hinahayaan ito ang mga users nito na kontrolin ang mouse cursor sa isang computer. Ang Neuralink ang isang teknolohiyang tumutulong sa mga taong may quadriplegia na sa tulong ng digital device control. Trending ngayon ang football superstar player na si Cristiano Ronaldo. Ito ay matapos niyang makakuha ng 32.1 million subscribers sa kanyang YouTube channel. Bago ang YouTube channel ni Ronaldo ay kinilala na siya bilang most followed person sa Instagram na may higit sa 630 milyong followers. Kasunod nito ang pagiging matagumpay ng kanyang UR channel sa YouTube na inilabas lamang noong August 21 kung saan makikita ang iba't ibang mga content. Kabilang rito ang mga usapin sa kanyang pamilya, kalusugan, edukasyon, negosyo at buhay bilang isang atleta. Aabot naman ngayon sa 19 na video ang maaaring mapanood ng mga fans mula sa kanyang YouTube channel.
Samantala, naglaro naman para sa iba't ibang grupo si Rolando gaya ng Manchester United, Real Madrid, Juventus, Saudi Club Al Nassr at Portugal National Team para sa World Cup. Nakipagkita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga Olympic gymnasts na sina Emma Malabuyo, Aliyah Finnegan, and Levi Jong Ruvivar. Kasama rin sa meet and greet sa Malacanang golfer na si Dottie Ardina. Tumanggap ang 4 na atleta ng presidential citation at tig-1 milyong piso galing sa Office of the President. Hindi nakasama sina Malabuyo, Finnegan at Jong Ruvivar sa homecoming parade at courtesy call noong nakaraang linggo. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi kaagad nasabi sa mga gymnasts na may reception para sa mga Olympians, kung kaya't minabuti nila na ipatawag pa rin ang mga ito. Best finish ang ipinamalas ng Pilipinas sa 2024 Paris Olympics. Nakapwesto po ito sa 37th place na may 2 gold medals mula kay Golden Boy Carlos Yulo at 2 bronze medals na galing naman sa mga boksingerong sina Nesty Petesio at Ira Villegas. Malaking tagumpay para sa Pilipinas ang nakatakdang pagtanggap ng award ng P-pop group na SB19 at BINI sa Billboard K-Power 100. Kinumpirma ng Billboard Philippines na ang 2 bigating P-pop groups ay gagawaran ng Voices of Asia Award bilang pagkilala sa kontribusyon nito sa Filipino music. Dagdag pa rito ang naging pamamayagpag ng kanilang mga kanta na umabot sa iba't ibang mga bansa. Inaabangan na rin ng mga fans ang nakatakda nilang performance para sa Billboard K-Power 100 kung saan ay bibida ang kantang Gento Ada at Cherry on Top. Isasagawa naman ang Billboard K-Power 100 sa darating na August 27 sa Yongbin-Gwan Hall of the Silla Seoul, Korea. Samantala, it's a back-to-back win para sa SB19. Ito ay matapos silang maipanalo ang 2024 Billboard Fan Army Face-Off. Matatandaang nitong nakaraang taon ay nakuha rin ng SB19 ang parehong award laban naman sa Carats. Kasunod nito ay ang lubos ng pasasalamat ng grupo para sa suporta na binigay ng 18 mula sa 5 rounds ng botohan laban sa Rihanna's Navy. Aba, idagdag pa po rito ang mga post ng tagumpay ng mga 18 sa platform na X gamit ang hashtag back-to-back Billboard Fan Army. Binubuo naman ang grupo ng mga miyembro na sina Pablo, Stel, Joss, Justin at Philip na sumikat mula sa mga hit songs na Moonlight, Gento at Mapa. Nagulat na lamang ang sambayanang Pilipino noong bumutok ang balita na nakalabas na ng bansa si dismissed former Bamban Mayor Alice Go Huaping at kasalukuyang nagtatago sa Indonesia. Ngunit paano natin maipapaliwanag ang tila malaspy thriller na pagtakas nito sa umano'y watchful eye ng ating mga investigador? Ang pangalang Alice Go Huaping ba ay mananatiling alaala na lamang ng kung paanong nalusutan ng isang hamak na farm girl ang pinagsama-samang puwersa ng mga ahensya ng ating gobyerno? Sa mga kaganapan ngayon, lumalabas na pumalya ang sistema ng hustisya habang nagmistulang inutil naman ang mga investigador na siyang naatasang tumutok sa naturang kaso. Ngunit bago natin silipin ang magiging kinabukasan kung meron man ng kaso ni Alice Go, magbalik tanaw muna tayo sa mga kaganapang humantong sa kasalukuyan. Balikan po natin ang mga pangyayaring pumalibot kay Alice Go noong mga nakaraang linggo upang maintindihan natin kung papaanong umabot sa puntong ito. Ayon sa Senate Committee panel, nakaalis na si Alice Go July 18 pa lamang. Mahigit 1 buwan na ang nakalilipas. Yan ay sa kabila ng Senate Arrest Order at Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO para sa kanya.
Ang Immigration Lookout Bulletin Order ay ginagamit ng ating gobyerno upang timbrehan ang immigration ng ibang bansa ukol sa mga taong kanilang itinuturing bilang flight risk o ang sinasabing may attempt to place themselves beyond the reach of legal processes by fleeing the country. Ang ILBO ay ginagamit ng mga immigration officers para tingnan kung may mga nakahain na warrant laban sa nasabing subject. Pinapayagan din ng nasabing order ang otoridad na tignan ang kinaroroonan ng personalidad at kung lumipat man ito ay dapat matimbrehan muli ang nasabing ahensya. Balik tayo sa movement ni Mayor. July 18 nang dumating sa Malaysia si Alice Go at noong July 21 naman mula Kuala Lumpur ay lumipad siya papuntang Singapore gamit ang kanyang Chinese passport. Abay, nag-family reunion pa itong si Mayor Alice dahil ayon sa mga otoridad ay nakasama niya sa Singapore ang kanyang ama na si Guo Jianzhong, ang pinaghihinalaang ina niya na si Lin Wenyi at kanyang mga kapatid na sina Wesley Ong at Sheila Ko at ang representante ng Lucky South 99 Pogo Hub sa Porac, Pampanga na si Cassandra Ong. Nakababahala ito dahil naglabas na nga ng Immigration Lookout Bulletin Order laban sa kanila ay nagawa pa nilang mangibang bansa. Noong August 18 naman ay dumating sina Cassandra Leong at Sheila Ko sa Batam, Indonesia. Banda rito na rin sumambulat sa ating lokal na media ang balitang nasa ibang bansa na si Alice Ko hopping. 2 araw matapos ay namataan sila sa naturang lugar na siyang kumumpirma ng kanilang pananahan sa nasabing bansa. At kahapon nga ay nasa kustodiyan na ang Bureau of Immigration sina Sheila Ko at Cassandra Leong. Habang labo-labo man din ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari dahil ayon naman sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC, ang ruta ni Alice Go noong July 18 ay mula sa isang private chartered jet papuntang Bali, Indonesia, then pasar sa Indonesia pa rin patungong Kuala Lumpur, Malaysia via Batik Air Flight 177 at noong July 21 naman ay Malaysia papuntang Singapore, lulan ang Jetstar Asia Flight 686. May posibilidad na totoo nga ito dahil ayon sa flight radar ay regular na itong ruta ng mga flight na nabanggit. Kung lumipad naman si Alice Go gamit ang Batik Air mula Ninoy Aquino International Airport sa Pilipinas papuntang Kuala Lumpur ay bakit wala raw record ang Bureau of Immigration ng paggamit ng kahit anong pasaporte na konektado kay Alice Go sa kanilang centralized database. Ayon naman sa Bureau of Immigration ay may record sila ng pagpasok ni Alice Go mula Kuala Lumpur, Malaysia noong July 18, sinundan ang pagpasok niya sa Singapore noong July 21 at ang pagsakay niya ng barko papuntang Batam, Indonesia noong August 18. Halos 1 buwan nakalipas ang kanyang unang flight. Magulo, hindi ba? Para bang may sari-sariling minomonitor ang 3 ahensya at 3 magkakaibang tao ang binabantayan nila. 3 iba't ibang ahensya, 3 iba't ibang direktiba, 3 magkakaibang kwento sa kinaroroonan ni Alice Go hopping. Lahat sa bayan ng Juan ay nagtataka kung nasaan si Mayor Alice at kung ano ang magagawa natin at pwede sana nating nagawa. Halatang kulang sa koordinasyon ng ating gobyerno kaya nadidismaya tayo na para bang palagi tayong nauuna pagdating sa galing na pag-iimbestiga, ngunit nadadapa at naiiwan kapag usapang hulihan na. Saan ba tayo nagkulang? Naging kampante ba tayo? Nadala ba tayo ng kanyang madramang testimonya habang sa likod ay pinaplano na pala niya ang pagtakas? O ang mismong proseso ang naging dahilan ng mabagal na pagkilos ng ating mga otoridad? Ayon sa ating saligang batas, ang Hold Departure Order o HDO at hindi ILBO lang ang pinakaakmang ihain sana sa kanya. Ngunit nagkakagulo pa yata ang mga ahensya kung ano ang nasasaklawan ng dalawa. Jingo, last time kasi sabi nyo may ILBO, pero may HDO na po ba? May Hold Departure Order na po ba sina Mayor Alice at kanyang mga kapatid? Sa ngayon po wala pang ang meron po kami naka-alert pa lang po pero wala pa pong HDO kasi wala pa po kasi silang criminal case at saka wala pa rin po silang immigration charges pa po, wala pa po. So sa ngayon naka-alert pa lang po sa amin. Kung nakaalis na ng bansa yan, paano ano gagawin natin? Naka-alert na po siya sa amin sa airport saka sa mga subport. So we'll make sure po na hindi po sila makakaalis. Lalo na po kung maglalabas na po ng contempt order ang Senate, lalong may basis na po kami lalo para. By alert, attorney. Ano ibig sabihin pag-alert? Pag-alert,
Naka-alert po yung mga airport na ang mga airport sa natin. Hindi siya pwedeng umalis? Under the circumstances po ngayon, hindi po siya paalisin. Kahit naka-alert status lang? Kahit walang HD? Kung hihimayin ang Senate arrest order at ilbo ay hindi sapat para pigilan ang pagtakas ni Go ng Pilipinas at tila ang whole departure order lang talaga ang makapipigil sa isang tao na umalis ng bansa. Ngunit naguluhan yata ang ating mga investigador sa kung alin ba ang landas na tamang tahakin. Usapang HDO naman, papaano naman mapapatawan ng whole departure order si Mayor Go? Wala pala itong maayos na conviction. Pakinggan natin ito. The DOJ, USECT, hindi po ba yung paghain ninyo ng human trafficking case laban kina Mayor Alice Go, may epekto na rin ng whole departure order? Ma'am, the ILBO po was a result of the filing of the case against Mayor Guo. So presently, we are constrained to be limited only to the ILBO as pursuant to jurisprudence. If you remember, so presently we are limited only to the ILBO. However, should the DOJ find probable cause to indict Mayor Guo or the other respondents, we will immediately apply for a whole departure order from the court. Ngunit whole departure order nga lang ba ang maaari nilang gamitin? Ayon sa otoridad ay ginamit niya ang kanyang Chinese passport upang makaalis ng Pilipinas habang ang Philippine passport naman niya ang ginamit niya sa ibang bansa. Noong July 5 ay nag-utos na ang Office of the Solicitor General na kanselahin ang birth certificate ni Mayor Alice. Dapat ay naging basehan na yon upang kanselahin na rin ang kanyang pasaporte. Tila sampal yata sa sarili nating sistema na pasaporte pa natin ang ginamit niya upang makatakas. Gumalaw lamang ang lahat nung iniutos ng Malacanang sa Department of Foreign Affairs na bawiin ang passport nitong si Mayora. Umabot na sa national level ang issue na lubha ng mga ikinagalit ng ating Pangulo. Ika nga, heads will roll, ngunit bakit ngayon ay tila tayo ang pinapaikot nitong mga taong ito? Ano nga ba ang pinagmula nito at sino ang dapat managot? Ang abogado ba niya na nagsabi na personal na nagpanotaryo si Mayora noong August 14 na napawalang bisa naman dahil sa ebidensyang wala na siya sa bansa noong araw ding iyon? Ang Department of Justice ba dahil sa kanilang pagtanggap ng affidavit na nagpakampante sa mga investigador ukol sa kanyang kinaroroonan ng mga nakaraang linggo? Ang Bureau of Immigration ba para sa kabiguan nilang panindigan ng alert status ni Mayora? O National Bureau of Investigation ba para naman sa kabiguan nilang bantayan si dismissed former Mayor Alice Go? Sana ay mabigyan linaw na rin ang lahat sa mga susunod na araw kapag kinwestiyon na itong sina Sheila Leal at Cassandra Ong sa susunod na Senate hearing. Nagbigay na rin ang kasiguruhan ng NBI na dadalo ang mga nasabing sangkot sa kaso. Ayon sa PAO, kay kasalukuyang nagtatago sa Indonesia si Alice Go Haping at wala pang nakikitang senyales ng muling paglipad. Sana sa mga susunod na araw ay tuluyan na siyang mahuli para tayo ay mabigyan ng hustisya at malaman natin kung may katotohanan ba ang kanyang mga testimonya. Paano nakayanan ng isang insik na lokohin ang buong electoral system natin tungkol sa kanyang pagkatao at sa dulo ay makatakas pa matapos maimbestigahan? Hindi nakagulat-gulat na may posibilidad na may malaking halaga na namang involved kung kaya't nabigyan daan ang kanyang pagtakas sa kabila ng pagtutok sa kanyang investigasyon. And so we leave you with this question. How did Alice Go Haping from one country to another nang hindi natin namalayan? Pag-isipan po ninyo iyan. Mula sa Wonderland, dito naman po tayo sa showbiz. Dahil hawak ngayon ang American singer-songwriter na si Billie Eilish ang pagkilala bilang most streamed top artist sa Spotify. Sa kasalukuyan, naabot na sa higit 106,121,000 at 118 ang naitalang monthly listeners ni Billie. Kasama na po ako dyan. Nalapasan naman niya ang ilan sa mga bigating singers sa buong mundo. Kagaya na lamang ni Taylor Swift, ang Coldplay, Post Malone, si Rihanna, David Guetta, Bruno Mars at maging si Ariana Grande. Masayang ibinahagi ni Billie ang pasasalamat ito sa fans at listeners sa sumuporta sa kanyang mga kanta mula sa kanyang Instagram post. Paliwanag ng Spotify,
Ang monthly listeners ng mga artists ay galing sa total listeners mula sa 28 araw kasama ng mga active and programmed sources. Samantala, ilan sa mga chart-topping songs ni Billie Eilish sa Spotify ay ang kantang Lunch, Wildflower at Birds of a Feather na mayroong 800 million streams. Napakabilis ng araw dahil weekend na naman po. Happy weekend. At bago ko po kami magpaalam for this week, paalala lang po kung kayo po ay gusto makipag-bonding sa inyong pamilya sa darating na Lunes, gaganapin na po ang ating fun run, ang ating Net25 Fun Run. Walang iba kundi the best arena in the world, Philippine Arena Complex. Magkita-kita po tayong lahat dyan. Takbo na po. Where will we go? Happy weekend, everybody. Narito po kami para maghatid ng balita sa amang dako ng mundo. Muli ako po si Rikki Mathay. At ako naman po si Rikki Alagao Flores. Ito pa rin ang mata ng Agila International. Para naman sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Rikki. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles, and welcome to Net25 World News. On tonight's headlines. I accept your nomination to be President of the United States of America. Kamala Harris has officially accepted the Democratic Party's nomination for president. President Joe Biden has approved a classified nuclear strategy designed to address the risk of a potential nuclear confrontation with China. Russia's dangerous invasion of Ukraine came after a year of intense discussion about the trajectory of another nuclear power, the People's Republic of China. In 2021, non-governmental researchers announced their discovery of hundreds of new ICBM silos under construction in Western China. In Canada, the economy is under serious threat as the country's two largest rail companies have locked out nearly 9,000 workers. But I talked also about the fact that they are going to be impacted if a shutdown of the rail system continues for much longer. A colony of sea lions has invaded San Carlos Beach in Monterey, California, forcing local officials to close the area to the public. The news starts now. Kamala Harris has accepted the Democratic Party nomination for president. In a speech wrapping up the four-day Democratic National Convention, Harris contrasted herself with Republican presidential candidate Donald Trump. On behalf of everyone whose story could only be written in the greatest nation on earth, I accept your nomination to be President of the United States of America. And her acceptance of the candidacy to a cheering crowd capped the four-day Democratic National Convention. Harris spoke for just 37 minutes, making her acceptance speech one of the shortest in modern history. Harris took her audience on a trip down memory lane, telling them why she pursued a career in law. She says she became a prosecutor to protect vulnerable people. Harris told cheering delegates that she's only ever had one client, the people. Conversely, she said, Donald Trump has also had only one client, himself. Harris described Trump as an unserious man, but she says the consequences of putting him back in the White House are serious. Just imagine Donald Trump with no guardrails and how he would use the immense powers of the presidency of the United States, not to improve your life, not to strengthen our national security, but to serve the only client he has ever had,
himself. To improve the economy, Harris says she wants to bring together labor and workers, small business owners, and entrepreneurs with the goal of creating jobs. She also wants to lower the cost of housing, groceries, and health care. As part of her platform, Harris pledged to give the middle class a tax cut. Now compare that to Donald Trump, because I think everyone here knows he doesn't actually fight for the middle class. He doesn't actually fight for the middle class. Instead, he fights for himself and his billionaire friends. And he will give them another round of tax breaks that will add up to $5 trillion to the national debt. Harris says she'll protect people's freedoms and keep the government and courts out of people's lives, promising to protect voting rights. She says she'll revive the bipartisan border bill to control illegal immigration. Republicans in Congress quashed the legislation after initially supporting it. Donald Trump believes a border deal would hurt his campaign. So he ordered his allies in Congress to kill the deal. Well, I refuse to play politics with our security. On the environment, Harris said people have the right to clean air and clean water, promising to enforce environmental regulations rather than loosen them. She also pledged support for the military and veterans. As Commander-in-Chief, I will ensure America always has the strongest, most lethal fighting force in the world. And I will fulfill our sacred obligation to care for our troops and their families, and I will always honor and never disparage their service and their sacrifice. She says the U.S. will remain strongly committed to NATO and vowed to stand with Ukraine in its war against Russia. Harris also had plenty to say about the war in Gaza. President Biden and I are working around the clock, because now is the time to get a hostage deal and a ceasefire deal done. And let me be clear, I will always stand up for Israel's right to defend itself. Harris says Trump is popular with the world's dictators. She says they want to see him back in office because he's easy to manipulate, adding all they have to do is use flattery and favors. Chicago's United Center was filled with energy and a capacity crowd of more than 23,000 people. Arena staff briefly blocked more people from entering the facility, saying the city's fire marshal declared the building at capacity. After Harris ended her speech, 100,000 balloons descended on the crowd. Now that the convention is over, delegates head back to their home states, and the hard work of convincing supporters to get out and vote continues. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. The NATO air base in Gelsenkirchen, Germany, remained on high alert as of Friday, August 23, following an overnight increase in security levels due to intelligence indicating a potential threat. The base is currently at Charlie Alert, the second highest level, which signals a high likelihood of terrorist action against NATO organizations or personnel. The spokesperson confirmed that operations at the base, home to NATO's AWACS, surveillance planes continue as planned, though staffing is minimal as a precaution. This heightened alert is not related to last week's security incident involving a suspected sabotage of a military base water supply in nearby Cologne. On the same day, Gelsenkirchen reported an attempted trespassing incident, prompting a thorough sweep of the premises. In the U.S., President Joe Biden has approved a classified nuclear strategy aimed at preparing for a potential nuclear confrontation with China. The White House confirmed that the strategy had been signed by Biden back in March. While the specific details remain classified, the existence of the plan is well known. First reported by the New York Times as part of America's latest nuclear deterrence policy against China. This development comes amid reports that China plans to double its nuclear warheads from 500 to 1,000 by 2030.
And currently, Russia leads the world with nearly 6,000 nuclear weapons, followed by the U.S. with over 5,000 and China with just over 500. U.S. intelligence reports suggest that Beijing aims to achieve nuclear parity with the U.S. within the next decade. White House officials emphasize that the nuclear strategy document signed by President Biden comes at a time of escalating nuclear tensions globally. Beijing has refused to engage in nuclear arms discussions with Washington, raising concerns at the Pentagon about a possible coordinated or joint nuclear threat from China, Russia, and North Korea, countries that frequently threaten the U.S. and its allies. Russia's dangerous invasion of Ukraine came after a year of intense discussion about the trajectory of another nuclear power, the People's Republic of China. In 2021, non-governmental researchers announced their discovery of hundreds of new ICBM silos under construction in Western China. Later that year, the intelligence community revealed that the PRC had accelerated its nuclear expansion, finding that the PRC would likely field over 1,000 operational warheads by 2030. Today, we assess that the PRC has likely completed silo construction and has begun loading them with missiles. This expansion is being fueled, literally, by Russia, as Moscow supplies China with highly enriched uranium reactor fuel, which supports the production of weapons-grade plutonium. The growth in and diversification of the Chinese nuclear force, something we neither anticipated nor accounted for when we crafted the nuclear modernization program over a decade ago, will be a defining feature of this new nuclear age. And we can't sleep on North Korea, which also continues to expand, diversify, and improve its nuclear, ballistic missile, and non-nuclear capabilities. While not a major power rival like the PRC and Russia, North Korea's continued improvement and diversification of its nuclear and ballistic missile capabilities present deterrence dilemmas for the United States and regional allies. The strategy also addresses building deterrence in the Middle East, particularly against Iran, which has reportedly enriched enough uranium to build at least 3 nuclear warheads since it withdrew from the nuclear deal during Donald Trump's presidency. But in an uncertain world, preserving the option to change course tomorrow requires that we make necessary decisions and investments today. Today, the world is different. Put clearly, the department is proceeding with the Slick Amend, and we're working closely with Congress to ensure we are meeting our shared goals of getting the most deterrence value for the least risk to the modernization program, the nuclear weapons complex, and the joint force. This nuclear plan serves as a stark reminder that the next U.S. president will face growing threats from Iran, China, North Korea, and Russia. In Canada, the economy is facing a serious threat as the country's 2 largest rail companies have locked out nearly 9,000 workers. And this follows failed negotiations over scheduling practices and working conditions, leading to an unprecedented situation that could disrupt supply chains, transporting over $750,000 worth of goods daily. And this could bring critical sectors to a costly standstill. Here's our report with more details. Canada is on the brink of an unprecedented crisis as Canadian National Rail and Canadian Pacific Kansas City have locked out nearly 9,000 workers. This drastic move, which began Thursday morning, follows failed negotiations between the companies and the Teamsters Union, pushing the country toward a nationwide rail stoppage. CN Rail has locked its employees out, so we're just here for an information picket line. Let everyone know we're here. We want to go back to work, and we're hoping both the company and our negotiating team can get a deal. We've been on strike in the past, yes, and we've always got to a deal, and I'm confident we'll get to a deal. All we want to do is go back to work. In the current collective bargaining negotiations between Canadian National Railway, Canadian Pacific Kansas City, and the Teamsters Canada Rail Conference, an agreement has so far proven elusive. After months of negotiations, CN Rail and CPKC began lockouts while Teamsters Canada rail workers at CPKC went on strike at 12:01 a.m. this morning. These collective bargaining negotiations belong to these parties, but their effects and the impacts of the current impasse are being borne by all Canadians. Now, this stoppage threatens to grind key sectors of the economy to a halt. The implications are staggering.
Canada relies heavily on its rail network to transport goods, with over 736,000 worth of products moved daily across the country and into the U.S. The impact on supply chains could be catastrophic, with industries from agriculture to mining now at risk. Union Pacific, the number 2 U.S. railroad operator, warns that this stoppage would have devastating consequences for both economies. Moody's estimates the stoppage could cost over $250 million per day. Negotiations have hit a deadlock, primarily over issues like shift scheduling, fatigue provisions, and wages. Workers argue that their conditions have worsened, while the rail companies claim their offers are competitive and prioritize safety. Canada's Federal Labor Minister Stephen McKinnon has met with both parties, urging a resolution but stopping short of enforcing binding arbitration. Well, we are acting, I think you would agree, we gave negotiations every possible opportunity to succeed, right up until midday today. I spoke to the mediators. I, as you know, visited with the parties in Montreal and in Calgary in the prior days. Came to my own conclusions, but we have an impasse here. We wanted to give these negotiations the absolute possibility of concluding successfully. We see little prospect of that currently, and I think I was pretty transparent and open about that. So now, what do we have? We have the tools that the law, that Parliament has given the Minister of Labour. Those tools include the ability to direct the CIRB to do the 3 things that I just indicated, and then to issue an order. We're hoping and confident that they will do that with dispatch, but they are an independent agency, and they will do what they have to do to make sure that they follow all of their procedures. At the end of that, I think you'll have the clarity that you're seeking. And I assume that the trains will be running, within days. But again, I want to be deferential to the process that will unfold here. Meanwhile, Prime Minister Justin Trudeau has called on both sides to reach an agreement, emphasizing the stakes for millions of Canadians who rely on the rail network for their livelihoods. But I talked also about the fact that they are going to be impacted if a shutdown of the rail system continues for much longer. And that's something that is an impact right across the country, from workers to businesses to farmers to consumers who are going to be impacted. That's why we are on this. We're taking it so seriously. The minister is engaged directly. We are not taking this lightly, obviously, because Canadians across the country are worried about it, and we will have more to say shortly on what we're doing to make sure that the right solution is found quickly for the economy. But the stakes extend beyond Canada's borders. With 75% of its goods exported to the U.S., the lockout could ripple through North American supply chains. In 2023, the U.S. exported $28.3 billion worth of agricultural products to Canada, making it the 3rd largest destination for U.S. agricultural exports, behind China and Mexico. Ethanol, potash, corn, cereals, food grains, cooking oils, and meat are among the traded products. Industry and trade organizations are sounding the alarm, warning of severe consequences if the lockout continues. Truckers say they're facing a surge in demand, and road freight rates are rising for shippers in Canada. However, industry insiders note that while trucking can handle some of the demand, it cannot replace rail distribution in a country that has never faced a simultaneous rail stoppage on this scale. The coming days will be crucial. Will the two sides find common ground, or will Canada face a prolonged and painful disruption to its economy? Bangladesh has revoked the diplomatic passport of its former Prime Minister, Sheikh Hasina. Earlier this month, Hasina fled to India following a student-led uprising. While she remains in India, her situation is uncertain as she seeks asylum. So far, no country has approved her request. Relentless monsoon rains and flooding have stranded nearly 3 million people in Bangladesh, killing 2 and causing widespread damage to homes and infrastructure.
Officials report that road connectivity in several regions is severed, isolating communities and hampering relief efforts. Footage shows severe flooding in Feni, Novi Bazar, and Abraham Baria, where residents are being rescued with ropes. The Flood Forecasting and Warning Center warns that water levels could rise further in the next 24 hours, heightening the risk of more flooding and displacement. Taiwan wants to continue its free way of life and rejects being ruled by China's Communist Party. Taiwan's President Lai Ching-te said, visiting a frontline island between the two sides to mark a key battle with Chinese forces. Take a look.我们的目的是希望两岸和平发展。台湾是热爱和平的国家，台湾人民与人为善。我们不再反攻大陆，但是我们也不愿意受共产党统治。我们要继续过民主、自由、人权、法治的生活。别的不说，明年的我们的军事预算比今年还要多，我们年年增加。我们除了照顾官兵、保障官兵的权益、有更好的生活以外，我们提高训练、购买精良的武器，还有设备，同时跟民主阵营肩并肩站在一起。Singapore has detected 13 cases of Mpox clade 2 infections this year, according to the Health Ministry in a bulletin on Thursday. To date, all Mpox infections in the city-state have been the less severe clade 2 infections. Clade 1b has triggered global concern due to the ease with which it spread through routine close contact. Singapore said it was monitoring the global situation closely. The Health Ministry said that as a precaution, it will, from Friday, screen the temperatures of travelers arriving at Changi and Seletar airports from places exposed to the risk of Mpox outbreaks. Thailand has confirmed its second case of the Mpox virus, with the latest case being the clade 1b strain. The infected individual is a 66-year-old European man who recently arrived in Thailand from an unspecified African country where the disease was spreading. According to Thongchai Kiratinataya Korn, the Director General of the Department of Disease Control, no local infections have been detected through contact tracing. Clade 1b has raised global concern due to its ease of transmission through routine close contact and was first identified in Sweden last week, linked to an outbreak in Africa. The World Health Organization has declared the recent outbreak a public health emergency of international concern. Thailand noted that the infected man had also transited through a Middle Eastern country before coming to Thailand. In Indonesia, protesters clash with police over a controversial bid to revise election rules. The tension stems from a court decision barring the outgoing president's youngest son from contesting the polls due to his age. The government is now attempting to override that ruling. As the protests escalate, lawmakers are considering putting the proposed changes on hold. Indonesia's outgoing parliament shelved plans to change election laws on Thursday as thousands of protesters gathered outside parliament and across the country. Security forces used tear gas and water cannons to disperse protesters who breached and set ablaze part of the gates of parliament, television footage showed. The protests were sparked by a battle over which government agency has ultimate jurisdiction in determining election rules. The legislature, dominated by supporters of outgoing President Joko Widodo, was set to vote to reverse changes to election laws made by the Constitutional Court on Thursday. If successful, it could have blocked a vocal government critic of the president from running for the important post of Jakarta governor. The move would have also paved the way for Jokowi's youngest son to run in elections this November.
Indonesia's deputy parliament speaker told Reuters that deliberations will continue in the parliament's next sitting period, meaning there would be no change for this year's regional elections, scheduled for November. Jokowi leaves office in October. Students protesting on Thursday vowed to fight on. This is only our first response. So even though today the ruling isn't annulled, we will keep fighting and we will deploy more masses. This is only the beginning to how we fight against despotism of democracy in Indonesia. Analysts say the wave of protests comes amid mounting anger with what is seen as the Jokowi administration's attempts to consolidate power. In Myanmar, conflict in northern Shan Mandalay region and Rakhine State is causing widespread displacement, with reports of casualties and new displacements. In Myanmar, where conflict is widespread, the deteriorating situation in northern Shan Mandalay region and Rakhine State is driving displacement of human beings. Reports we are receiving shows intensifying hostilities in Rakhine have caused casualties and new displacement, notably in Mongdao Township on the border with Bangladesh on August 5th. Torrential monsoon rains have worsened the situation, impacting thousands of people. Torrential monsoon rains since the end of June are aggravating the already dire humanitarian situation. Some 393,000 men, women, and children have been impacted by this flooding. A colony of sea lions has invaded San Carlos Beach in Monterey, California, forcing local officials to close the area to the public. When Net 25 World News returns. It is a signal to the world that we are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sunday 25. A colony of sea lions has taken over San Carlos Beach in Monterey, California, prompting local officials to close the area to people. Caution tape has been put up, but crowds are still enjoying the animal spectacle and taking photos of the sea lions as they rest and play on the sand and in the water. Danica Lee reports. This is what the beach looks like these days. Hundreds of sea lions are lounging on the shore, making it their temporary home. It's an annual event. They began arriving about 2 weeks ago. Marine biologist Lisa Utal says the food supply is what draws them here. Yeah, isn't this incredible? All this smell and sound that we're having with these sea lions. I think the first aggregation of these sea lions happened in 2003, where they were coming on shore. And we've had in the last 2 years, sea lions just en masse coming on shore. Park staff says visitors are welcome to watch the animals sunning themselves on the beach, but officials are keeping the crowds at least 50 meters away. The sea lions have proven to be a hit with locals and tourists alike. Marge Brigadier is a volunteer with the Monterey Bay Marine Sanctuary. She says people are free to enjoy the sight, but says anyone bothering the animals will wind up in trouble. People need to realize they are protected by the Marine Mammal Protection Act, and that means if you do something to change their behavior, you've broken the law. Now, the big problems are if you're hitting them or throwing rocks at them. But even approaching too close and causing them to run away is a violation. People just need to think about how they would feel if they were resting on their bed, taking a nap, and something big kept coming and chasing them out of the house. The sea lions are expected to remain on San Carlos Beach for 3 to 4 weeks. Danica Lee for Net 25 World News. Meanwhile, Iceland's volcanic activity continues. A new eruption has occurred on the Reykjanes Peninsula, marking the 6th since December. 9:30, the eruption started. It was about a 4-kilometer long fissure. And during the night, another smaller fissure opened to the north of that. So in total, it's a 5-kilometer long erupting fissure.
Fortunately, most of the lava flow has not been directed towards Grindavik town, which is south of where this fissure opened. The lavas are not threatening any of the infrastructure at the moment, and it has been retreating in intensity. So we actually see a quite intense first phase, up to 2,000 cubic meters per second, comparable to the past eruption from May, but it is already declining, and it looks like, at least as the situation is now, that it is a rather fortunate location. So currently there's no threat to any of the current, to the infrastructure in the area. The one lava flow was moving towards the road that has been bothered by lava flows earlier, but it stopped 200 to 300 meters before that. And it seems, at least as the current state is, that it's not progressing any further. It's really situated in a fortunate location, and there seems to be no threats to infrastructure. Of course, the Blue Lagoon and the Svartsengi power plant is close by. The Blue Lagoon was evacuated immediately when this eruption started, and there were about 1,300 people there, and everything went smoothly. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on Net 25, I'm Alma Angeles. We'll see you back next week. Thank you for joining us. Good night. This